Hello everyone! Good afternoon! Welcome again to our channel. Nandito tayo ngayon sa Tagbilaran City Hall. Kunin natin yung VIP pass natin para sa free access sa mga events dito ngayon sa Ulog, Tagbilaran. Kasi tingnan mo, nagpa-practice sila doon. Busy ang lahat ngayon kasi mamaya na yung tawag dito o nakalimutan ko. Mamaya na yung event na napaka importante. Ito yung event na yun. Oh, wait, ipapakita ko. Eto guys, nandito tayo sa April 20 sa Ulog Speed QB Airsoft Tournament. Ubod siya sa Tagbilaran, Grand Coronation Night. Yan, ang pumunta natin mamaya. So, let's go. Busy ang bawat isa dito. Grabe. Ang dami ng hangin, dami ng ano-ano. Ang ganda ng banderita sa taas. Oh, laki na electric fan namin dito. The biggest electric fan in Tagbilaran City. Grabe. Ha? Mota, oy. Nagkuhan ni sa culmination sa solo parent. Na-close up? Coronation sa? Solo parent ang kuhan. Culmination sa kuhan kanang solo parent. Solo parent treatment. Wala man kada ako. Nakakubot-bot. Ay, para inyo ang kuhan karon. Ang galing na aming mga regalo. Grabe lagi na atong mayuran ng karon, no? Patay buhok potol. Di ba ito nino? Ano man? Every man. Ay! Banda na nagwapa siya, oh. Kalit. Adto sa amigay among paon, si Pases, ha? Wait. Siya ba yung chat lang? Ha? Ay, hindi. Baka yung ID natin, ha? May ID ka? You don't have? Oo. Di ba na makita na yung mukha niya? ID mo na lang yung mukha mo, ha? Sige, ha? Ay, nagbablog ako, eh. Ay, kanya. Hanapin daw si Ma'am Annabel. Si Ma'am Annabel. Ay, siya. Good afternoon. Edgar Salvador at saka... Si Ma'am Annabel? Yes. Ah, yes. Good afternoon po. Tulong nga Salvador. Si Ma'am Annabel. Nabisi ang kanan. Saturday, wa man ang opisina, ma'am, no? Wa man ang opisina, di ba? Oo, niya. Lagi? Grabe din sa ulo. Grabe ang bisiha mo, no? Ha? Maria Jean, Marco Eduardo, og si Edgar. Piledo, ma'am. Salvador. Murag Salvador, walay R. Tingkod sa kariya ng Yes, ma'am. Yes, ma'am. Naghanang tao. Oo, nangunga og ticket, oh. Oh, hanso dito sa Timoy. Oh my God. Excited ang tanan. Coronation night, mamayang gabi. Ng Miss Tagbilaran. Ito na, sinuot ko na, guys. Wow! Ang passes namin, sinuot ko na. Nandiyan na? Ah, okay. Kompleto na. Yung sa'yo, patingin. Ayun, okay. Thank you kaayo, Ma'am Annabel. Bye-bye, Ma'am. Thank you kaayo. Ako sinuot ko na. Tuwan-tuwa, oh, excited magsuot, guys. Sinuot na yung kanyang passes. Oh my God. Oo, masaya yung bata. Ha? Masaya yung bata. Oo. Tingnan nyo, oh. Ang galing naman ito. Sa mga single parents na sila yung manicure, haircut. Ano na yung haircut ko? Ano na haircut? Oh, nice naman ito. Grabe si Ma'am Jane. Grabe mayura natin, no? Ang bait, sobra. O niya na regalo, grabe. Oh, nanguli na guban. Napay regalo. Rapol man. Oo na ko, ha? Oo, wait na po yun niya. Ang sarap po niya.
dito. May pila na naman dito. May kaayuhan na po. Masa naman po yung kaayuhan? Masa naman po ni? Ha? Masa naman nga pila? Masa naman nga pila, ma'am? Para ko ay ma'am, ka ng practice for DepEd Night tomorrow. Ah, pa-practice mo? Ah, okay, nice. Grabe, ang dami. Ang dami nagpa-practice. Oh, ang saya naman dito, grabe, sa munisipyo. Ito po ay municipal, City Hall of Tagbilaran City. Oh, ayan. Nice. Very, very nice. Asa na kayo? Papa, picture tayo thumbnail. Magpa-massage daw. Ewan ko, natripan nilang Ay, hindi magpa-massage. ako magpamassage. Si Marco lang. Ah, si Marco lang. Kala ko kayong dalawa. At tingnan nga natin kung saan yun. Dito tayo sa Alturas. Sa 4th floor daw. Bakit photo naman yung nailagay? Ayan, dental clinic, massage dito. Yan ka, Marco? Dito ka, ha? Gano'n ba ito? Tingnan nga natin, laging nagpapahilot dito eh. Ayan o, services offered. 350 per hour, 230 minutes. 300 per hour yung seating. Bakit yung parang mo rin, yung massage yun nila. Third floor ito, meron pa daw sa 4th floor. Tingnan natin. Talagang alam ni Marco lahat dito ha. Parang niya, Mahilig sa masahe ito eh. Ah. Kasi, workout ng workout, masakit ang muscles, ayan tuloy. Kung saan saan tumatakbo na magpahilot. Ay, ito? Yan? Dito? Talag lang. Saan, Marco? Open man, open. Ah, ito dito. Wow! Galing ah. Mother's touch naman ito hilot. Ayan. Ayan, mother's touch hilot. Nandito sa 4th floor. Ayan ang kanilang rate. Wow. Wow, grabe. Wow. Ayoko magpahilot, baka ako'y masanay. Sa level 4 tayo. Oh, ang dami nilang naghihilot dito. Oh. Sarap. Sarap. Sarap ang hilot. Ang nagpahilot. Uy. Ang galing. Ang pangalan is Mother's Touch. Hilot plus massage. Sa Alturas dito sa 4th floor. Dito. Ang galing. Ano? Pila na siya dyan. Pila ka na. Oh, 170. Teka, tingnan ko dito ah. Tingnan ako. Dami nagpapahilo guys. Grabe. Sarapan sila. Dito, Beauty and Beyond. Skin everyday. Para sa skin. Para sa underarm. Oh, 950 na. One session. Wow, galing. We are open. Hindi ko lang alam ang mga rates. Ayan.
Natural lashes. Russian mink eyelash. Oh. Ang galing. Wow. Ayan. Kung gusto niyo magpa-reserve, yan ang number nila. Ito yung Beauty and Beyond. Sa kabila ay masahe. Ayun. Okay. Dito naman about hair regrowth. Sus, kain na po. Kapag mabusog. Oh my God. Kakain ka na naman? May pagkain ba dyan sa taas? Asan si Marco? Aba, masarap na siya. Yung screen bill ng Alturas. Ayan, dyan manonood daw kami ng King Kong. Ay, ano pangalan nun? Ano bang showing nila dito? Kasi sa ICN is Godzilla and King Kong at saka yung Abigail. Dito naman Silver mo? Ha? Silver mo? silver daw? Oo. Mahal din ah. Oo, silver. Silver. Nom-nom daw, nom-nom. Una fresh. Kaya sa ticket, Bangbo? Bangbo, matikit? Water or ito? Water or ito? Ito? Ha? Sa tagal ko na dito, ngayon lang ako nagpunta dito. My first time to come. Lagi namang dumadaan pero hindi ako pumapasok sa parting ito. Yun na ako nakapunta dito. Sa totoo lang, lagi tayong dumadaan dito, hindi ako pumupunta dito. Yan, pinasyal ko kayo dito sa Alturas Mall, dito sa CPG Avenue ng Tagbilaran City. At ayan, kita nyo. Malaki din, no? Salon and Spa.
Tapon mo na. Diba? It's open to you. Iniwan ng owner. Oh my God. Oh! Sino ba kayo? Ang galing naman naman sasakyan niyo. Siguro na pala ito. Ang galing.